Mag-relax muna tayo mga kaboka. Ayan mga kaboka, kasama ko yung yung kasama ko ngayon, ayan Ayan mga kaboka, pasok! Ayan mga kaboka, good morning. Ay, good afternoon na pala. Good afternoon na ba day? Oh. Ayan, good afternoon. Kumusta naman kayo dyan mga ka-idol? Mahinog ba day? Mahinog. Ah. Grabe kainit mga ka-idol.
Ikaw na pala, yeah. Kawawa naman yung kasama ko mga ka-idol. Tulog na tulog talaga.
Tabi. Init man.